Magdasal tayo. Sa ngalan ng Ama, Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat o Diyos sa grasya na tanggap namin sa araw na ito. Amen. Kain tayo guys. Ang ulam namin, sinigang na pusit, tapos gulay na may pritong isda, lauoy. Tapos ang kanin, Kanin, puti at saka red rice. Hindi ako nabubusog sa red rice. Yan talaga. Pagka nagkain ka ng red rice, social mo. Social yan. Lauoy ba? Ay, nandun pa yung pusit sa ano. Panayaan siya. Sa planggana. Waiting. Buya nila.